Hello guys! Yan, magandang araw sa ating lahat. So ngayon guys, nandito po tayo ngayon sa bahay kubo ni Nanay Gloria. Sa bukid, walang papel. Ayan o, so walang tao dito kasi si Nanay nandun po sa kanyang bahay dun sa may highway. Yan guys, so ipakita ko muna yung mga overlooking dito na area. Tapos organic, tsaka sariwa yung hangin. So yung gagawin natin dito, only mag-harvest lang po tayo ng tanglad. Tanglad lang po yung malakas kasi nasasabi kong malakas yung tanglad is kaya niyang pasarapin yung ulam kahit siya lang mag-isa or siya lang yung ingredients natin. Kasi yung lulutuin natin po is sinabawang kinhason or shells. Yan po yung among pananghalian. So ipakita ko muna sa inyo yung mga magagandang tanawin bago tayo mag-harvest ng tanglad or lemongrass. So ayan guys, dito ayan guys, no, yung bahay kubo ni Nanay Gloria, mayroong mga mga kahoy na sinisibak na. Yan, kung nakita nyo po sa aking video, ako po yung nagsibak noong unang araw. Ayan po yung mga sinibak na mga kahoy. Yan lang po yun, no? Organic lang po. Ayan. Yan lang po yung gamit namin na mga kahoy. Kung magsaing kami, yan, tsaka meron siyang mga manok dito. Yan na si Nanay. Maraming manok si Nanay Gloria. Yan, yung mga manok niya. Mga Bisayang manok. So dito naman tayo sa overlooking bago tayo mag-harvest. So dito po yung mga talbos ng kamuti ni Nanay Gloria. Yan o, doon. Marami din doon. No? So ayan guys, yan po yung bahay ni Nanay Gloria or yung kanyang bahay kubo. May mga manok. So slow mo ko muna para makita nyo yung ang hangin guys. Napaka sariwa yung hangin at saka napaka lamig kasi hindi po mainit ngayon. Tingnan nyo yung mga bulubundukin na overlooking dito sa bukid ni Nanay Gloria. Yan, ang ganda diba guys? So ngayon manguha tayo ng lemongrass kasi yan po yung ating ingredients. Lemongrass lang po, wala nang iba. Wala nang iba pa. Yan o, puro lemongrass. Yan, isa hanggang dun. So ang dami. So dito tayo kukuha. Kasi maliit lang yung ilagay natin sa ating sinabawang kinhason. Ayan, ito. Okay na po itong tatlo. Ayan na guys. So ito na po yung ating na-harvest na lemongrass. So punta na po tayo doon sa farm. Yan no. Kasi i-prepare pa natin yung kinhason na nabili ko. Ayan. So ayan na guys. So lagay na natin yung ating kinhason. Ayan no. Wow, sus na sus po talaga yan. So ito naman yung ating lemongrass. Ayan. So yung gagawin natin, linisan muna natin yung ating kinhason. Kinhason or shells. Yan. So nasaan yung kutsilyo. Yan. So paglinis ko nito, nagamitan natin ng kutsilyo. Kasi pangkiskis natin. Ganito lang yung paglinis guys. Yan. Kailangan kunin yung mga nakadikit sa kanilang lamang loob ng kinason. Ano yan? Yan o, napakasariwa. Yung kanyang laman.
So yung kilo nito guys is 100. So yung nabili ko half kilo. Yan. Sariwang-sariwa po to bagong nakuha. At saka yung kinason makukuha mo lang pag tuwing gabi or sa hapon. Meron sa umaga pero maliit lang yung makikita mo o mahuli mo. Kasi hindi sila lalabas pag umaga. Pero pag sa tuwing gabi na, marami sila lalabas yung mga kinaso na yan. Ito lalabas po ito pag gabi na. Pero pag yung buwan is full moon po, hindi po sila lalabas. So kailangan hindi full moon, tapos kailangan low tide. Ganyan lang po yung paglinis ng kinaso. Kailangan mo talaga kiskisin yung kanilang bahay kasi maraming mga lumot or mga dumi sa dagat. Kailangan talaga yan na ganyan, yung kanyang lamang loob. Parang noong una manguha kami ng kinason, yung sikad-sikad. So yung ginagamit namin is yung paa. Yung paa. Tapos pinapadyakan namin, tapos pag mayroong mga matulis na bagay, kinukuha namin dun sa paa namin. So yun. Kinason na yun. Sikad-sikad po yung tawag dun. Mabusisi po talaga yung pag clean mo na pag kini-clean itong kinason. Kailangan po talaga na kunin yung mga ganito, yung mga lumot niya. Kanya, no? Yan. Yan po yung mga lumot na kailangan natin kunin. Ito malaki to. Oh. Video. So dito sa ubos. Wala na radi ay. Yan, malapit na po tayong matapos. May mga lamang loob. Kailangan talaga yan na kunin. Ayan. Kunting-kunti na lang po.
Ayan, tapos na po. Ayan o. Ang ating kinhason. Yan, so next natin gagawin is itong lemongrass. Inisa natin yung lemongrass. Ayan. Ganyan lang. Ayan. Natay? Ang? Kanan? O naarag yun eh. Din na pitay. Sa may puster ha. Dito lagi na naigo siguro tay. No? Tukol ito kasi dadala ng tukol. Aman. Ang murag na puti gina tay. Oh, na puti yun. Yung mga dito ang gaya. Naputi mo rin, matang-tang siya, kaya naputi rin ha. Nagbinignit mo tayo? Ano to? Ano ka? Binignit ba ka? Nagbinignit siya. Kanay. Ayan o. So, tapos na. O, ayan guys. Yung gagawin natin is magtakang tayo sa ating saingan. Oo. Ngayon guys, final hugasan muna natin yung ating. Tapos na po natin yan malinisan. Bago natin ilagay sa ating kalderin. Ayan o. So, ilagay muna natin yung ating kinhason. Ayan. So, lagyan natin ng sabaw. Ayan. Tingnan nyo guys, malinis na po yung tubig. Ilagay na natin sa ating organic na saingan. Ayan o. Wow. Perfect. Iyan. So, yan guys, pag kumukulo na po yan, is ilagay na po natin yung tanglad. Si tanglad lang yung malakas. Kasi siya lang po yung nag-iisang kayang magpapasarap ng anong ulam. Kahit anong ulam, kagaya ng utan or tinula, yung tanglad or lemongrass. Ayan, takpan na po natin. Ayan. Yung ating organic na saingan. Ayan na guys, kumukulo na po yung ating kinhason. Ayan o. So ilagay na po natin yung ating tanglad or lemongrass. Ayan, so takpan po natin. At saka titimplahan po natin yan. Ayan, so takpan po na natin. Ayan na guys, so titimplahan na po natin ng asin. So yung panimpla namin is only asin lang. Hindi kami nagamit ng bitsin. Ayan. Ayan guys, so titikman na natin yan mamaya. Takpan ko muna. Ayan na nga guys, luto na po yung ating sinabawang kinhason. Ang bango. Nakakagutom na guys. So tikman na natin. Ang tamis ng pag sinabawang kinhason guys. Matamis po talaga yung sabaw. Ayan, maraming salamat po sa panonood. At saka keep safe always po and God bless. Bye bye. Maraming salamat. Thank you for watching guys. Keep safe always and ingat. Bye bye.